Magandang hapon sa inyong lahat. This is Mike Padua, returning to our Tropical Weather Analysis. And ito po ay para sa na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hulyo 8 hanggang 10, 2020. At ito pong Tagalog version is brought to you by Typhoon2000.com, the Philippines' first website on tropical cyclones. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simulan na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Kita po natin, nanatili pa rin yung ating easterly surface trade winds at nagbibigay po ito ng mga maulap na papawirin padaan-daan na may mga kasamang mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog lalo na sa hapon o gabi. At kitang-kita po natin dito affected po ang northeastern at northern Mindanao at dito rin po sa may bahagi po ng Sulu Archipelago, Palawan, ibang portions po ng Visayas, Bicol Region at ilang portion po ng Quezon Province. So, expect po natin ito sa loob ng 24 oras. At dito po sa ibang bahagi po ng ating kapuluan ay magiging mainit po. Katamtaman po ang lagay ng panahon. Pagdating ng hapon o gabi, may mga inasahan rin mga isolated, localized convective thunderstorms. Lalo na po dito sa may bahagi dito ng Ilocos Region. Samantala, sa may taas ng ating bansa, meron po tayong stationary major front. Nagbibigay po ng mga malawakang ulan at thunderstorms sa may China. At dito po sa may southern o katimugan bahagi po ng Hapon. At dito naman po sa labas ng ating bansa ay meron po tayong trio of surface troughs. Hindi naman po ito inaasang magiging low pressure area o magiging bagyo. All clear pa rin po ang ating Western Pacific at Philippine Sea sa susunod na 5 hanggang 10 araw. At meron po tayo nakikita dito parang maitim o gray, dark gray na ulap. Ito po yung kasulukuyang nagkakaroon ng eruption, itong Nishimoshima Island. Maliit po na isla po ito, 1,000 kilometers south of Tokyo. So ito pong volcano dito sa maliit na isla na ito ay nagbibigay ng powerful eruption. Wala naman po itong epekto sa ating bansa. At pinakita naman po natin sa inyo dahil po kitang-kita po dito sa ating satellite ang eruption. At kung titingnan natin yung fast animation, ayan po, kinakita po natin yung mga kaulapan dulot po ng mga localized thunderstorms dahil sa easterlies at convective afternoon convection. At ito po yung ating latest mula sa windy.com, UMETSAT, visible satellite. Kinakita po natin dito ay mga makakapal na cumulonimbus. Nagbibigay po ay mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng Western Luzon, lalo sa may Ilocos Region. At dito rin po sa ibang portion po ng Kamaynilaan at Southern Tagalog provinces, maliit na portion po ng Kabikulan, Palawan, iba't ibang bahagi po ng Kabisayan at gayon din po sa Mindanao. At kitang-kita po natin pag ginawa nating infrared, ayan po yung mga localized thunderstorms, yung kulay green hanggang dark red, ayan po yung mga intensity nito mga thunderstorms. Pag dark red po, ayan, malakas po yan ang bagsak ng ulan po niyan. So mag-ingat lang po sa mga lightning strikes at panandili ang pagbabaha kapag meron pong malakas na thunderstorms na dadaan po sa mga lugar ninyo. At ito naman po ating rainfall accumulation mula sa ECMWF courtesy of windy.com. At kitang-kita po natin dito ang mga inaasahan pa rin mga afternoon thunderstorms, severe thunderstorms sa may western at southern Mindanao at gayon din po sa may western Visayas, ibang portion po ng eastern Visayas, Mimaropa. At dito rin po sa may central at northern Luzon, lalong-lalo na po sa may kalagitnaan at kanluran bahagi po nito. At dito rin po sa may area po ng Metro Manila at ibang portion po ng Laguna. So ito po yung medyo common dahil mountainous areas ito. Palagi nagkakaroon ng evaporation paghapon o gabi kaya meron po mga localized thunderstorms. Dahil po sa intense heat pag umaga, paghapon, convective, aakyat po yan, evaporation at magkakaroon po ng mga ulan at mga thunderstorms. Dito sa Bicol, may mga possible localized thunderstorms rin, isolated lamang, hindi rin lang pong malawakan po. Ang pwedeng mangyari po dito sa bahagi po ng Kabikulan. At bago tayong paalam, ito po ang ating wind at rain forecast mula sa ECMWF, courtesy also of windy.com. Bukas po ng hapon, inaasahan pa rin mga isolated thunderstorms malaking bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa may Luzon. At pagdating naman po ng Biyernes, lalo pong lalakas po ang mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng Central Luzon. At dito rin po sa Kamaynilaan at Southern Tagalog provinces, gayon din po sa may area po ng Mindoro at Palawan, Calamian Group, at dito rin po sa may Western Visayas,
Central at Western Mindanao. Sa Kabikulan at Eastern Visayas, may mga chances rin po na magkaroon ng mga isolated thunderstorms na pwedeng palandidian lamang na dadaan po sa lugar ninyo. At simula po bukas, Huwebes, babalik po natin sa Huwebes, kita po natin yung winds ay mag-shift na po mula sa southeast at variable sa malaking bahagi po ng ating bansa. Gayon din po pagdating ng Friday. So dahil po sa variable winds yan, nagkakaroon po na yun ng mga local convergence at yun po ang resulta kung bakit meron pong malalakas sa thunderstorms na pwedeng maganap sa darating pong Biyernes. At yan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis dito po sa ating YouTube channel ng Mr. Typhoon. At mapapanood din ninyo, nakalink po yan sa typhoon2000.com, typhoon2000.ph, mybagyo.com, at sa ating Facebook page at Mr. Typhoon, at sa ating Twitter account at Typhoon2K. Ito si Mike Padua nagpapaalam, mag-iingat po tayong lahat, be #weatherwiser, at maraming salamat po sa pagpanood nyo ng ating weather channel.